tayo nagkaunawaan, doon po mabubuo ang isang problema. Na kung minsan naman, yung mga iba, pag may problema, lalo silang nagmamaalan. Ganun po yan. Malalampasan pa rin natin yan. Mahal ko. Yan po. Kaya po, yun ang proseso po nun. Pag tayo po ay nakakaranas na ng mga dahilang ganyan, yung asawa, sabi ko nga po, nawawala po yung A, sawa na, sabi na. Pag alisin mo na naman po yung S, ano na naman po yung dadatnan po doon? Sawa po yung kanina, pag inalis mo po yung S, sawa na. Doon na naman po papasok yung mga sarit-saring problema. Doon po papasok pag sawa na, normal lang, pag sawa na, hindi na po kayo nagkakaintindihan, nandun na po yung kung minsan, darling, hindi na siguro tayo magkaintindihan. Mas mahinam siguro, ganyan na tayo muna. Doon po papasok yung problema. Doon po nawawalan ng bisa yung kontrata. Di po ba? Kaya po, pag ikinasal po tayo, yon ay sagrado at sakramento sa harapan po ng mga tao at sa harapan po ng Diyos. Sabi po ng kasabihan o katuruan po ng ating Panginoon, yung kamatayan lamang po ang makakapag-iwalay sa atin. Kaya po sa atin, napakahirap po yung mag-iwalay po yung mag-asawa. Lalo na po sa ating bansa, sa Pilipinas. Pero sa mga ibang lahi, kung minsan po ay nagiging normal yan. Pag hindi na po sila nagkakaunawaan, papasok po sa pag-uusapan po sa korte o ano. Pero sa atin po, dahil mga lahing mga Kristiyano, kung minsan, pinipilit pa rin nilang inaayos kahit may problema. Kaya po, ganun din yung pagpapakasal po natin, kasal sa Diyos, ganun din po yun. Kung minsan po, tignan nyo, tayo po ay kinasal bilang isang mananampalataya sa ilalim po ng bandila ng Union Espiritista. Dumahan po yung mga dekada na tayo po ay nakatayo bilang isang mananampalataya. Na kung minsan po, dumarating po tayo sa puntong nahiwalay po tayo sa ating pananampalataya. Mayroon pong ganon. Dahil po kung minsan po nagkakaroon po tayo ng nahiwalay po tayo doon dahil po sa paniniwalang kung minsan ay hindi po natin nalalapatan o hindi po natin kung minsan nauunawaan. Sa katagalan, kung minsan po, dekada na po yung kanilang linakad sa pananampalataya, bakit po sila ay nahihiwalay pa rin? Ganun po. Kaya sana po tayong mananampalataya, talagang pag-aralan po natin yung ating pinasok sa ating pananampalataya. Kaya po sa mga kapatid, ang nais ko lamang po ay magsuri po tayo. Surihin po natin yung ating paglalakad, pagtatrabaho sa ating pananampalataya. Dahil po yung ating mga magulang, sabi ko nga po, paulit-ulit po ito, hindi po siguro lalago ang ating pananampalataya kung tayo po ay ligaw. Hindi po dadami ang mananampalatayang bilang espiritista kung liko po yung ating nilalakad. Kung minsan po nasasabi po ng mga iba, yung ating pananampalataya, dahil po hindi nila nauunawaan, sa kanila po yon. Pero yung pong mananampalatayang nauunawaan nila, yung ating pinasok, kung minsan po, abang sila ay buhay po sa lupa, ito pa rin ang kanilang pananampalataya. Ganun po yon. Kaya po sana tayo po ay maging mabuting mag-aaral. Sana po
sa lahat ng mga bagay na sinabi po ng banal na Espiritu, kung ano yung nakikita nyo, sabi niya, gawin nating mabuti para sa ikabubuti ng ating pananampalataya. Magturuan kayo sa ikabubuti at kaunlad ng inyong pananampalataya. Dahil po ang banal ng Espiritu ay pag-ibig. Kaya po, tayong kanilang mga anak, gusto nila mag-ibigan po tayo bilang magkakapatid sa pananampalataya. Magturuhan po tayo kung ano yung ikaunlad at ikabubuti ng bawat isa sa atin. Ngayon po, mayroon na naman pong pagsubok na dumating po sa atin, sa ating pong mga kapatid. Nung isang linggo po, yung ating magulang na si Darang Asyang po, ngayon naman po yung ating isang gabinete na bata pa lamang po, na si Brother Alan Anusancion. So sa Anusancion family po, ang Sentro Sibul Tagumpena Ningbiye, kami po ay nakikiramay at sa pagpanaw po ng ating kapatid na si Alan Anusancion. So sa malibing, sana po maibigay po natin yung katungkulan po natin. At ngayon po, may gusto yata ang ipabot po sa atin ng ating kapatid na si Ate Cora po, na anak ni Darang Asyang. Maya pa waras po kaya katamungan sa blang kapatad king kaya katang kasalpantayanan. Karen pong sa blang pamilya ng Apong Asyang makapagal, puremi pong iapse kaya kayo ing maragulming kapasalamatan, king kaya kayong pamakirame, king kaya kalungkutan, material naman, lalo na po king espiritual. Maragulmi pong kapasalamatan kaya kayo sa blang kapatad. Ikayo ing meging lakas mi. King kaya kong pamanantabe, king kaya kalungkutan. Payabot mi po kaya kayo ing dakal salamat. At karing mga sipag, maganakang kayanakan, burimi mo rin pong iibye karela ing kekeng pasalamat. Eko sana po sasawa, makyabe, gagawa, keng ikaunlad na ning kekatang kasalpantayanan. Antiya mo po keni ing malyaring aibye ko kaya kayo, in pong maragulming kapasalamatan, ibabyemi po kaya kayungan, dakal pong dakal asalamat. Okay po. O bakanta po maapakipag kahit tampo karatang pamilya na ng kikatang kapatadaalan. Ren pong kikatamong pisaw-saw ngayon aldo ngay ni 4,110 la po reta pong katang kadwang basket. 1,735 la po siguro buutano pong 2,000 rin. Salamat po. Nobena po, ang po po yung pagganaanan ng banal ay Espiritu, kareni pong kikatamong kayanakan. Po. Sabi na, nung yan na presisong lakad po, etana po lalakad. Yeah? Kalupan na po ning hakakitamo ka rin kikatamong telebisyon. Matapang no po rin taong ini. Hanggang nung minsan, hapagkamalyanda ka mo. Yeah? Uling matapang no po rin tao, tinlang agawang masanting. Kaya po rin kikatang kayanakan, sabi na puning banal ay Espiritu, nung po tutong presisong lakad, etana po lalakad, etana po libot-libot nung ka rin. Po, iya po yung pagganakana po ning banal ay Espiritu, sana po agawa tamo, lalo na po ka rin kikatamong anak lalaki. Po. Mag-stay tamo po ka rin kaya katamang balen nung po presisong lakad. Salamat po.